Hi, may bago ako tutorial na tiyak mong magugustuhan. At kung ikaw ay vlogger at gusto mong mag-create ng voice-over gaya ng story at facts or kaalaman story at nahihirapan kang mag-voice-over, dapat mo tapusin ang video ito at ituturo ko dito kung saan at paano magagawa ang mag-voice-over nang hindi ka nagseselita. At bago yan, tiyakin mo nakasubscribe ka sa ating YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell upang updated ka sa mga bagong upload ko na video. Halika, simulan na natin. Sige, ito na. Gawin na natin yung tutorial na to. Ayan, para to sa mga nagbo-voice over gamit yung sariling boses. Dito sa apps na to, hindi mo na kailangan gumamit ng sariling boses. Ang gagawin mo lang, iti-text mo lang lahat ng sasabihin mo at ipapa-voice over natin sa application na ituturo ko sa iyo ngayon. Ngayon, punta tayo sa PLAYSTORE at hanapin natin dito yung text reader. Text reader. Ito yung apps na voice over using text. Iti-text mo lang lahat ng sasabihin mo. I-convert nito voice over. Sa kagandahan ng apps na to, pwede kang may boses lalaki, may boses babae, may boses pang lolo, pang bata, at pang matanda. Yun ang kagandahan sa apps na to. Yan, ito yung apps na to. Yan, na-install ko na yung apps na to. Yan, i-open na natin. Itong apps na to ay included dito yung mga ads. Natural lang sa application kapag galing sa Play Store is may mga ads. Kaya okay lang yan. Then tap natin yung continue. Ayan, may mga ads yan. Magpa-pop up, close lang natin ito. Then sa settings sa taas, sa text reader sa taas, hanapin natin yung ito yung version niya, version 1.6 version. Then back natin. Then may ads. Okay lang yan. Yung mga ads na yan. Then tap natin yung text reader. Then only this time. Tap natin yung only this time. Then select tayo dito ng sa text reader yung may makikita ka English. Tap natin yan. Piliin natin yung Filipino. Ayan, Filipino. Kahit alin dito, pumili ka. Ayan, yung Filipino. Tap natin tong Filipino. Ayan. Ngayon, maglalagay na tayo ng text dito para maipaliwanag ko sa inyo at maipakita ko sa inyo kung paano ba siya nag-work. Then, maglagay tayo dito ng text. Meron ako ditong text kung saan ito na yung ilalagay natin dito. Ika-copy-paste lang natin. I-paste lang natin. Ayan. Nailagay ko na yung text na i-convert ko sa voice over Filipino accent. Kasi yung ibang mga voice over is hindi na wala namang accent na kagaya ng sa Filipino. Kumbaga hindi nila na-deliver ng mas maganda yung salita ng Tagalog. Kaya itong apps na to, napakaganda nito. Iba-ibang lingwahe ang pwede mong makita dito at ma-voice over gamit yung apps na to. Ayan, sa voice over. Ito try natin. Tap lang natin yung play para makita natin kung ano ba yung nagiging resulta at kung yung accent ba niya ay talagang Pilipino. Ayan, tap natin itong play. Kung may natutunan kayo sa video na ito, baka naman pwede makahingi sa'yo ng isang like at saka isang subscribe para makagawa pa tayo ng ganito mga video. Maraming salamat po, hanggang sa muli. Salamat. Oh, di ba? Ang galing, no? At kung halimbawa na ilagay mo na yung mga text na yan na i-voice over mo, i-save as audio mo lang siya. Save as audio tapos lagyan mo ng pangalan. Yun, okay na siya. Ano yan, sana po is may natutunan kayo sa munting tutorial na to.
At sana naman nakatulong to sa mga gumagawa ng voice over vlog, kagaya ng mga kaalaman at kwento. Ayan. Dito hindi mo na kailangan ng voice over. Text mo na lang, convert mo, at isiset mo lang yung boses na gusto mo. Ayan. Sana may nakatulong ako sa konting video na to. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. At baka naman pwedeng pakasubscribe to ating YouTube para makapagawa tayo ng mga ganitong content na kapupulutan ng kunting kaalaman dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat.